Ito, nakatodo na to. Kikita mo, di ba hindi masakit? Hindi. Ito, hanggang dito mo. Tingnan mo ito, ha? Papantay ko lang yung sakit mo. Oh, di ba masakit? Ngayon, makikita mo ito lang ang gagamitin ko. Pero dito muna tayo sa kabila. Wala, di ba? Tingnan mo ito. Tingnan mo. Tapos ito, ipiting ko rin ito. Ito rin ang gagamitin ko. Kung anong lakas lang sa kabila, ganun lang. Oh, ayan oh. Ayan oh. Pero tatanggalin ko to, ha? Pero ito. Ito. Nasasaktan siya. Ngayon, iangat mo yung kamay mo nga kung hanggang saan kaya mo lang iangat. Sabay mo lang, ha? Hindi mo na kaya iangat. Yan ang pinakatodo. Ito, naangat mo. Ngayon, ito, iangat mo. Wala na. Kaya na kaya. Tandaan mo yung baba mo, ha? Ito lang, ha? Yan ang pinakatodo nito. Wala na ito todo. Tignan mo, ha? Nakaangat yan, ha? Unahin muna natin ito. Ito. Okay, baba mo. Dos natin. Naka-blame lang yan. Tignan mo yung kapatid mo, ha? Relax lang. Ano pangalan niya to? Jos Ramsel po. Ano? Jos Ramsel. Jos Ramsel. Sel po, Ramsel. O, kita mo, tinutulak mo yung katawan mo? O, kita mo may tumutulak sa kanya. Naramdaman mo? Parang may tumutulak sa loob ng katawan mo. Kasi meron nakasagi rito eh. Tignan mo, dadasalan ko lang to, ha? Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Nanaginip siya ng ano? Siya pong balod po. Hinahabol daw siya at binibigyan ng pagkain? O, pinapakain daw po sa kanya. Gabi siya iyak siya ng iyak? Takot na takot po. Mga anong oras ng gabi? Nagising po kasi siya, 12:30 po eh. Relax lang. Relax lang, ha? Kunin muna natin sa dasal. Ano yung kapatid mo, ha? Alis ka rito, Bamba. Sabi siya, may tumulak sa kanya eh. Relax lang. Natural. May dasal to, kaya kailangan natin dasalan. Relax lang. Okay. Sabi mo in Jesus' name. 3 beses. Sa pangalan ni Jesus, sabi mo. Amen. Pagpag mo yung pa mo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. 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 Relax lang, ha? Okay, ulitin natin, ha? Unahin ko muna ito. Wala na. Nakatodo na. Ito. Wala na. Wala na. Tingnan mo ulit, ha? Dadasalan ko na to. Sa pangalan ni Jesus. Wala. Sa pangalan ni Jesus. Oh, wala na. Wala na, di ba? Oh, ngayon. Amen. Angat mo ulit sabay kung kakayanin mo. Sige. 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 Pagdikitin mo yung dalawang kamay mo. Pagdikitin mo. Todo mo. Hawak. Mabigat, magang. Magang na. Relax lang, ha? Relax lang. Sabi sa'yo, meron na nakit dito eh. Iwala ka sa akin. Hindi to sasakat ng gano'ng kabilis. Dadasalan ulit, ha? Sabi mo sa Panginoon, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako po sino, magpakilala ka sa Diyos. Ay humingi ng kapatawaran sa aking nagagawang kasalanan
Sa isip, sa salita, at sa gawa. Yung nakita mo ulitin ko. Ang sabi mo, nananaginip ka, yung kapitbahay mo nakita niyong namatay, sa panaginip mo, binibigyan ka ng kulay brown. Hindi mo alam kung kanino malagkit. Ngayon, sa sobrang takot mo, tumakbo ka sa bahay nyo. Sa bahay nyo kayo tumakbo. Saan mo siya nakita yung nananaginip ka? Sa bahay na. Diyan lang sa labas ng bahay nyo. Ngayon, sa sobrang takot mo, hindi mo nakita yung mukha niya. Maliwanag yung mukha o masilaw lang? Maliwanag po. Maliwanag lang, pero nakita mo pambabae siya. Yung damit niya, pansuot ng pampatay. Anong pampatay? Yung straight lang o yung parang may meron kasing parang kalahati lang eh. Straight po. Straight lang, diretso. Yung parang katulad yung napapanood mo sa TV, yung parang multo, yung parang gano'n, yung mga black lady. O sabi sa'yo. Kasi kung totoong niyang lola yung namatay yung sinauna, hindi dapat yun ang makikita niya. Yung mga bestida. Ibig sabihin, hindi yun ang lola mo. Sabi ko nga sa kanya to, hindi to anak mo. Angat mo ulit yung kamay mo. Mabigat bagang. Wala na sakit. Sigurado. Salamat. Magaling ka na. Wala na sakit. Thank you.